Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito na pala yung nahuli nating kagang or land crab. Tsaka lilinisin na natin to guys para lulutuin na. Let's go. Guys, gamitan pala natin ng brush para malinis yung mga galamay. Okay, ito yung guys, dito guys. Basa natin dito guys para malinis yung mga galamay. Tapunin natin dito guys. Dito yung nilagay yung ano guys, butong. Ito na pala yung huling lilinisin natin guys. Wala lang guys para matapos na tayo. Tawag dito guys, alikway. Ito yung mahaba yung kasway guys. So yun o, mahaba. Iba guys. So, habang naglilinis pa sila Wawit sa si Rick sa kagang natin, magkano muna tayo ng yung panggata natin. Guys, kayo rin na natin yung nyug para sa
gata. Guys, kuha tayo ng buko. Ito yung panghalo natin sa recipe natin na kagang guys. Ito yung ipapalaman natin. Guys, ito na yung buko natin guys. Kunin lang natin yung tabo para di sayang. Kuskusin natin. Yung palaman natin dun sa mismong kagang guys. Ihalo natin to sa pinakaaligi niya. Yung taba ng kagang. The best to guys. Guys, ito pala yung mga ingredients natin guys para sa kagang. Meron tayong sibuyas, ganda, at saka oregano. Paghahaluin muna natin to guys yung aligi. Ito yung taba ng kagang guys. Ito yung pinaka masarap guys. Lagyan na natin to guys.
Guys, lagyan natin ng buko yung kagang guys. Sunod natin guys, talian natin. Guys, ito na pala yung binataang kagang natin. Salang na natin guys, para maluto na. Timplahan natin yung binataang kagang natin. Satu guys. Guys, kain po tayo guys. Tsaka pala guys, may guest tayo. Hey, Kirbeser! Kain po. Kain. Let's go!
Guys, sa mga nag-comment po sa part 1 ng Kagang episode, maraming salamat po. Appreciated po. Maraming salamat po sa panonood. Please hit like, Share. Comment down below. And please don't forget to subscribe. Salamat po. Thank you guys.